Bakit kayo iniwan dyan? Bakit? Ito si Celia, dala-dala nila ba kayo dyan? Ha? Hindi niya nag-iwan. Nasaan? Ala! Ala! Si Ate Shula naghahanap. Nang pututa? Oo. Bakit kayo iniwan dyan? Bakit? Ito si Celia, dala-dala nila ba kayo dyan? Sige, ganyan mo ko rin. May iniwan na puta. Ano ba ito? Paano na ito? Iwan talaga sila nag-iwan dito. Dali na, dali na, dali na! Malilate na tayo. Hayaan na, dali na lang natin yan. Dali na lang natin yan. Diyan lang sila sa tricycle. Tara na. Dali na. Pakitanong nga sa tita mo, Cecil, kung sa kanila. Baka na inilagay lang nila dyan. Bilis na. Tapos anong gagawin natin sa tuta? Pamigay nga doon, hindi mo. May gusto. Grabe. Tapos baka hanapin niya nung baka may nakilagay lang. Papi, nandito ka pa rin. Sinama na namin ang papi sa lakad namin. Sobrang ko. Mama. Ayan. Pauwi na tayo, papi. Maingat ka. Ganito. Kanino ka ba, papi? Ha? Gia, pakusarang mo. Saan daw? Ako. Dali na. Ha? Ayan, iuwi na lang si... Anong pangalan natin dyan? Si Rosie tsaka si Sita. Oh, no choice tayo. Ampunin na lang natin ang mga bata. Wala, baka masaktan yan dyan. Ayan. Kaya sila babae. Siguro talagang sinadyang inilagay doon sa taas. Kung ngarangan mo si Jasila kasi Jadina. Ay, ang ingay naman ni doon. Wala na. Ano? Si Jade tapos si Lourdes. Si Jade tapos si Lourdes. Ay, sorry. Ay, naiyak ba? Natakot naman ang baby. Takot siya. Yung anak ng daw